Hey guys! Welcome ulit sa Jhunmem TV. Ako po si Rodolfo Membrevi Jr. at isa na namang makabuluhang video ang gagawin natin ngayon. Napapansin nyo ba na tuwing bibili kayo ng isang set ng computer or system unit, ay parati itong may kasamang AVR. Kaya marami ang nagtatanong sa atin kung bakit kailangan pa ng AVR samantalang umaandar naman at nagagamit ang ating system unit kahit wala nito. Pero teka lang guys, dahil sa gagawin nating video ngayon, ay ipapaliwanag ko sa inyo kung gaano kahalaga ang AVR upang magkaroon ng proteksyon ang ating system unit. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So, start na tayo guys. Dito sa table natin, meron tayong desktop computer at AVR or automatic voltage regulator. Ngayon, i-power on ko itong computer na nakasaksak ang kanyang power cord dito sa AVR. Ibig sabihin, dumadaan ng AVR ang kanyang 220 volts na power source. So, ito yung cord ng power cord ng CPU at ito naman sa monitor. Ngayon, i-power on lang natin. Oh, ayan. So, makikita nyo guys na nag-start na siya mag-power on. So ayan guys, nag-power on na siya at pwede nang gamitin na nakasaksak sa AVR. At para sa mga nagtatanong kung pwede bang i-direkta sa outlet yung power cord ng system unit. So yan ang gagawin natin ngayon. Ilipat natin yung kanyang power cord direkta sa 220 volts AC outlet. So i-shut down lang natin. Power on na siya at pwede nang gamitin. At para sa mga nagtatanong, ito nakikita nyo na pwede siyang i-direkta sa 220 volts outlet. Ngayon, ang tanong ng karamihan kung bakit kailangan pa ng AVR samantalang umaandar naman pala direkta sa 220 volts AC outlet. Ang sagot niyan ay napakasimple lang para tumagal at hindi agad masisira ang ating system unit. So, explain ko muna sa inyo guys kung ano ang function ng AVR. Yung power supply ng system unit natin ay mayroong voltage rating na 220 volts alternate current. Kaya kailangan 220 volts ang papasok sa kanya at hindi bababa at hindi rin tataas sa 220 volts. Dahil alam nyo guys, yung 220 volts na lumalabas sa ating outlet ay hindi naman talaga yan all the time. Minsan pag nagkaroon ng voltage fluctuation, nagbabare yung kanyang voltage output. Pwedeng tumaas at pwede rin bumaba na hindi maganda at posibleng ikakasira ng ating system unit. Kaya ang function ng AVR ay ni-regulate niya yung voltage output sa 220 volts na tugma sa voltage rating ng power supply ng system unit. Sa simpleng explanation, di ba sa gasol meron siyang regulator? Kaso manual mo siyang kinokontrol kung gaano kalakas yung apoy. Sa AVR naman, kaya siya tinatawag na automatic voltage regulator dahil siya na mismo ang nagre-regulate kung anong boltahe ang lalabas sa kanya
na kung saan ay 220 volts. Kaya nakakasiguro tayo na tama yung boltahe na pumapasok sa power supply ng system unit. At ang sa ganun ay normal current lang ang nagsisirculate sa loob ng mga sirkuito or electronic circuit. Dito naman tayo sa hindi ginagamitan ng EVR ang ating computer at nakadirekta lang sa outlet. At kung na-experience nyo ang ganun guys, mapapansin nyo na okay naman ang operation ng computer at gumagana ng maayos. Ngunit ang problema lang kapag nagkaroon ng voltage fluctuation or bigla ang pagtaas ng boltahe na kung minsan ay umaabot ng 250 volts na talagang nakakasira ng electronic circuit ng ating system unit kagaya ng power supply. Maliban dyan ay pwede rin masira ang ating monitor ng computer. Kadalasan ay power supply circuit din ang nasisira sa loob ng monitor. Bukod pa dyan ay meron pang ibang unit na posibleng masira, kagaya ng printer. Sa printer naman, ang nasisira dyan ay ang kanyang power adapter. Pero ang tanong, paano malalaman kung nagkaroon ng voltage fluctuation? Sa simpleng explanation guys, kung napapansin nyo sa mga ilaw ng inyong bahay, merong time na bigla siyang lumiliwanag ng husto. At kung medyo mahina ang kalidad ng ilaw at kung ito ay may katandaan na, talagang ito ay tuluyang masisira dahil sa biglang pagtaas ng boltahe. Yan ang palatandaan kapag nagkaroon ng voltage fluctuation. At mas maganda kung ang gamit nyong EVR ay para lang sa system unit at huwag nyong saksakan ng ibang appliances kagaya ng electric fan dahil baka magkaroon ng overloaded. At kung sakaling magkaroon ng problema ang inyong EVR, halimbawa ayaw niyang mag-power on, kadalasan sa nasisira dyan ay ang kanyang fuse na 5 ampere. Mura lang naman ang fuse niyan, nasa 5 piso lang ang isa. Bali, kaya tandaan nyo guys na mahalaga na gamitan natin ang EVR or automatic voltage regulator ang ating system unit upang ito ay matagal masira at mapakinabangan natin ang husto. Hanggang dito na lang po at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito at huwag nyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod ko mga uploads na video. Bye!